Virgo, tignan po natin kung ano yung mensahe para sa'yo ngayon. This is timeless reading. So, kung kailan nyo po ito mapanood, pwede pa rin po kayo makaresonate. At kung hindi naman po kayo makaresonate sa inyong sun sign, pwede nyo pong panoorin yung inyong moon, rising, and venus sign. Okay. So, kung hindi pa po kayo naka, uh, naka subscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nice po mag-avail ang ating private readings ng ating evil eye amulet, ng ating tears bracelet, at ng ating, um, yung ating pong, um, honeymoon spell, yung ating cord cutting, at yung ating past life reading. Ano ba yan? Mga ayaw bumukas. Ayaw magsindi. Wait lang. May kita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Al Yanaris. Yan po yung ating Facebook page. Ayan. So, cleanse muna natin yung space, yung energy, yung cards natin. Okay, your energy, yung mga energies na hindi naman para sa iyo na kumapit sa iyo, lalo na 'yung mga negativities, nileave na po natin 'yan kay Universe. Okay, tignan na po natin kung ano 'yung mensahe para sa iyo, Virgo. Okay. Ano ba 'yung energy mo? Kamusta po ang energy ni Virgo spirit guide ngayon? Kamusta po ang energy? We have six of coins. Actually, marami po sa inyo dito. You are very giving. Oo, sobrang bait po ninyo. Pwedeng tumutulong kayo sa mga charities or tumutulong kayo sa mga taong nangangailangan talaga. Either lumalapit sa inyo yan or pwedeng nakikita ninyo sa social media or pwedeng hindi siya regarding sa finances. Pwede po na tulong, uh, suporta. Ayan, tignan natin. Pwedeng tulong mo to sa isang kaibigan na pwede po na nalulungkot. So, pwedeng sinasamahan mo siya, tinadamayan mo siya. Tignan natin. So, very giving ka ngayong, ngayon, ngayon. Okay? So, yun yung energy mo. Kaya marami din bumabalik ng mga good things sa inyo ngayon. Virgo, check natin saan ka ba dapat maging aware, maging aware ka sa mga investments mo or sa mga papasukin mo daw na investments. Meron kasi dyan mag-grow kahit, kahit hindi mo pagtunan ng pansin, meron naman dyan, kahit pagtunan mo ng pansin, hindi talaga mag-grow. Ibig sabihin, baka may scam po yung iba sa inyo. So, be aware sa mga taong nakakausap po ninyo, sa mga association, sa mga companies. So, dapat ka mag-focus saan? Ace of Coins. Regarding din sa finances mo. Regarding sa mga bagay na bina-value mo. Pag-focusan mo sila. Okay? ba diba sinasabi natin, mahalaga ka sa akin. Mahalaga sa akin yung bagay na to. Pero bakit hindi mo pinag-focusan? So, ba diba, Kung mahalaga sa'yo yung isang bagay na yon yung isang tao na yon is pag-focusan mo po. Yun yung kailangan mong gawin. Okay? we have Queen of Wands and also makipag-socialize ka rin po, makakatulong din to sa'yo. Ayan, para hindi ka rin maboard sa mga bagay-bagay. And also, mas lumawak pa po yung iyong kaisipan, Virgo. Mas, um, mas mag-mature ka, mas makabuo ka ng mga connections yung dapat mong iwasan, stairway to light, okay? So, pwedeng pag may nakita ka ditong opportunities, hindi daw lahat ng opportunities dapat kinagrab agad-agad. So, dapat din pag-usapan, pag-isipan. And nakikita ko rin dito, ayan, pwedeng madali kayong maboard these days. Kaya ayan po, iwasan ninyo masyadong mag-adventure. Check natin mga opportunities na paparating para sa'yo or blessings. Spirit Guide, blessings po na paparating for Virgo. Blessings na paparating for Virgo, tignan natin. We have a blessing on your wisdom and a blessing on your intuition. Okay. So, ayan po. Kapag may mga hindi na talaga kayo nararamdaman, ay, meron kayong hindi okay na nararamdaman, please, please, sundin nyo po yon Sabi ni Universe, okay? Heighten po yung inyong intuition ngayon. Virgo, wag ninyong babaliwalain. Alam nyo, para kayong may x-ray, ngayon, yung tipong hindi pa nagsasalita yung isang tao, alam mo na kaagad kung ano ba yung sasabihin niya sa'yo, ano ba yung hihingi niya na pabor. Basang-basa mo yung mga tao ngayon. Kaya, pagkatiwalaan mo po yung intuition mo, okay? Tignan natin, uh, pagdating naman sa what will feed your soul, we have the high priestess. Every time na sinusunod mo po yung intuition mo, you also feeding your soul. And every time din na tumutulong ka, you also feed your soul. Check natin what will bring you joy. We have Queen of Swords. Kapag, ano, hindi <laughs> naman kapag umiinit yung ulo ninyo, nagiging masaya kayo. Kung hindi po, kapag po, tama din talaga yung mga decisions na ginagawa po ninyo. Okay, yung tipong hindi nagbibigay ng sakit ng ulo sa inyo, Okay, pwedeng isang sitwasyon, isang tao, natutuwa po kayo, nagiging happy kayo. Ayan, minsan din yung iba sa inyo naman, nagiging happy kayo kasi diba, uh, pwedeng may mga negative things kayo na napipick up. Tapos pag uh, feeling mo, Diba, ayun, naiisip mo ngayon na negative yon. Pero nagkamali ka pala. Nagiging happy ka rin kasi, ibig sabihin, diba, positive pala yung energy. Pero na-pick up mo lang negative. Okay, so, nagiging happy ka kasi, ibig sabihin, may mga good things pa rin naman pala sa mundo. May mga good things pa rin naman pala na nangyayari. Tignan natin, pagdating naman po sa family, we have death. Ayan, death card. So, pwedeng may mga nganak po dito. May new beginnings pagdating sa family. Meron kayong bagong pag-uusapan, bagong gagawin ng family mo, bagong project. Check natin pagdating naman sa friends. We have A's of one. So, may mga friends ka dito na pwedeng dadalawin ka or pwedeng dadalawin mo. Ayan, kung nasaan man sila ngayon sa Ibang bansa man. Sa province or what. Kung saan mang lugar. Pwede po na magkikita-kita kayo dito. So pwedeng, ayun, merong get-together dito. Pagdating sa mga friends mo, Virgo. Some of you, parang ito din yung kailangan ninyo. Kailangan nyo din namang mag-enjoy from time to time. Okay, sa mga love life nyo naman sa single. Sa mga single po, we have Knight of Coins. So, sinasabi dito na parang wag kayong kunare may isang tao dito pinapakita niya lahat syempre kapag may nanliligaw naman talaga pinapakita niya is lahat ng kabutihan niya hindi ba so wag lang daw yun yung tignan ninyo towards dun sa isang tao tignan niyo daw lahat ng aspect ng life niya tignan niyo daw lahat sa kanya hindi lang yung physical features niya even yung kanyang ugali the way na treat niya yung ibang tao Ayan, marami pa kayo matutuklasan dito sa ka-talking stage ninyo, sa ka-deal po ninyo, o sa taong maniligaw po sa inyo. Tignan natin sa mga inner relationship. Sabi dito, do not settle for less. Yun yung sinasabi. So, nasabi ko ba yung lucky numbers po ninyo? 8 and 36, yan po yung inyong lucky numbers. So, tignan natin ano pa yung mensahe para sa'yo pagdating naman sa mga married. Sa mga married naman po na Virgo, we have Knight of One. So, efforts yung nakikita ko dito uh, pagdating sa relationship. Nasa inner relationship na pa tayo? Yata pala sa inner relationship, marami tayong mga inner relationship dito na stress. Okay, hindi kayo na masyadong nagkakaintindihan ng person mo. Pwedeng parehas kayong busy, tapos di ba, parang maghapon, uh, pagod kayo sa trabaho, tapos makikita kayo or mag-uusap kayo. Alam niyo yung nafe-feel, hindi nyo na nafe-feel na parang nawawala yung pagod ninyo. Pag nakikita nyo yung person niyo masyado na kayo nagiging at home. Masyado na parang nagiging ordinary yung mga bagay-bagay sa relasyon po ninyo. Oo. Hindi ko alam kung ilang taon na yung iba sa inyo na magkarelasyon. Could be 10 years or more than 10 years na kayo magkarelasyon. So, parang feeling niyo wala ng spark. Pero hindi talaga. Sobra lang kayo nagiging familiarize sa isa't isa. Kaya siguro may mga times dito na magpamiss naman kayo sa isa't isa. Mm -hmm. kasi parang puro init ng ulo na lang yung nadadat na ninyo towards your person. Tapos, sa mga mag-asawa naman po, ayan nga, sinasabi ko dito, more on efforts yung nakikita ko pagdating dito. Ayan, more on efforts nga talaga. Tapos, uh, nandun din na ang dami nyong pinaplano ng asawa mo pagdating sa future po ninyong family, uh, sa future ng inyong mga anak. So, nakikita ko naman dito na nagkakasundo kayo. Meron lang na pwedeng uh, medyo maliit lang yung kanyang uh, contribution pagdating dito sa mga pangarap po ninyo. I mean, pwedeng limited lang. Ayun, more on. More on yun siguro. Limited lang yung kanyang pwedeng i-offer. Pero happy na rin kayo dun kasi nagkakatulungan po kayo dito ng asawa mo. At sa kaperahan man sa kaperahan naman po, we have Ace of Cups. So, may mga opportunities na paparating dito para kayo ay magkapera. So, sulitin nyo po yung mga opportunities na i-offer po sa inyo. Ayan, no? Oh. Ang ganda talaga ng kaperahan po ninyo, Virgo tuloy-tuloy talaga siya. So parang alam mo kayo talaga, hindi kayo manghihinayang na tumulong sa iba. Hindi dahil naghihintay kayo ng kapalit. Kung hindi, meron kasing mga dumarating na opportunities sa inyo. And some of you naman kasi charitable talaga kayo. Kaya tumutulong kayo. niyan Maganda po yung pera po ninyo. Mas ano pa siya, mas magiging stable pa siya. Mas mag-grow pa po. Sa business, sa mga gusto mag-start ng business, we have the world. Ayan po. You do your research muna daw bago kayo magsimula. Uh, Virgo. Huwag kayo magpadalos-dalos dito. Tapos, some of you need nyo talaga ng connections. I mean, hindi naman yung mga big time na connections. Kung hindi, kailangan meron kang mga tao. Okay? May mga, may mga kakilala ka. Yan para naman hindi ka sobrang mahirapan pagdating sa iyong business. Ayan po. So, i-market mo din talaga yung business mo kung mag start ka. ba diba yung iba, yung ano ba, may opening day sila, tapos pinopromote nila sa kanilang mga social media accounts, ganun. So, ganun yung kailangan mo. Paghandaan mo talaga to. Ayan. Sinasabi naman dito, paghandaan mo, magiging successful ka dito sa business na bubuksan mo. Pagdating naman po sa mga may current business, we have four of swords. Meron tayo ditong Ace of Swords. Okay. So, parang medyo may trauma yung iba sa inyo. Hindi ko alam kung nakatanggap pa kayo ng negative feedback pagdating sa inyong negosyo. So, yung iba po sa inyo, pwedeng tina-turn off nyo muna yung mga comments. Um, hindi mo na kayo nagre-receive, hindi mo na kayo nagre-receive ng reservations, ganon ng inquiries, hindi mo na kayo sumasagot. So some of you parang shut down po ninyo yung inyong um, mga social media pages. Okay some of you. Tapos, meron din naman po dito, maaring um, very positive yung energy ninyo, uh, Virgo, pero parang walang pumapansin sa business po niyo, So, ibahin nyo yung marketing strategy ninyo. Yan yung iba po sa inyo. Sa mga nalulugi naman yung business, dapat mo po bang ipagpatuloy? We have five of cups. Medyo malaki-laki na din talaga yung napaluwal mo dito. Yung iba po sa inyo, pwedeng hindi kayo dyan sa current business niyo talaga uunlad. Oo, Virgo. Pwede mo pa siyang sugalan, pero kung feeling mo, wala na talaga siyang pag-asa. Ikaw naman yung mas nakakaalam, ba diba? At alam mo din kung magkano na ba yung napapaluwal mo from your own pocket dyan sa business mo. If feeling mo, wala na talaga siyang pag-asa, pag-isipan mong mabuti, sumugal ka sa ibang, uh, hindi sa ibang suka sa ibang, sa ibang business. Kasi pwedeng hindi ito yung perfect business para sa'yo parang kahit pag-aralan mo siya ng pag-aralan, hindi mo talaga siya ma, hindi talaga siya ibibigay sa iyo ganun. Sa work naman sa mga nag apply we have judgment, okay? So pwedeng may mga interviews po kayo na ayan, napupuntahan. Okay, we have the hermit. Medyo maghihintay pa po kayo dito. Na uh, meron dito parang paghihintayin kayo. Meron naman dito pwedeng tatawagan kayo for final interview. Okay. So, we have the Hierophant. Ayan po. maaano kayo dito. Matatanggap po kayo dito pagdating sa trabaho. Sa mga may current job naman po, kamusta? We have Queen of Cups. So, kailangan mo pang maging mapagpasensya pagdating dito sa work mo. Maraming good news na paparating. Okay. We have Two of Swords. Merong, parang merong kang trabaho pero may offer sa'yo. Um, Virgo. So, tignan nyo po kung ano ba, i-decline ide nyo ba yung isang offer na yon or mag-stay ka ba dito sa job mo. Sa mga gustong mag-resign na. Ayan, we have the full. Pag-isipan nyo daw, mabuti. Yung iba naman na pag-isipan nyo ng mabuti yan. Tapos yung iba dito, parang sacrifice nyo yung inyong trabaho para sa family. So, okay lang. Ayan, we have the hangman. man. Yung iba po dito, uh, pag-isipan nyo pa daw pong mabuti yan. Uh, pa parang hindi pa ito yung perfect time para sa inyo, para ituloy nyo yung pagre-resign po ninyo. Tingnan natin. Okay. Uh, wala na pala tayong titingnan yan na pala yun. At kung gusto nyo pong i-claim yung mga positive energies dito sa ating reading, i-type nyo lamang po ito.